Today's menu, barbecue chicken. Ang unang gawin ay lalamasan muna ng asin para matanggal yung langsa. Welcome to my channel, The Filipino Food. Ito po ang pamaraan ng ating barbecue chicken bago ko isasalang. Lalamasan muna ng asin para matanggal yung langsa. Yan. Tanggalin ng mga langsa. Lalamasan ng asin. Tapos pagkatapos naman lamas ng asin, anlawan ng water. Langsa. So number 2 is natin siyang pakuluan ng kunti para pagka na barbecue na malambot siyang kainin. Number 2 is papakuluan natin siya ng tubig with 10 minutes with garlic, and then black pepper. Before natin siya i-marinate, pakuluan natin ng 10 minutes with salt, 10 minutes. After 10 minutes, papakulo, ito na atin na siyang umpisan pag-marinate. Salin ko dito ko siya i-marinate. Yung bawang, isasama ko na yung bawang para di na ako gagawa ulit ng bawang. Okay, so now natin na ang powder black pepper. Powder black pepper yan. This is magic syrup. Next is salt. And then lemon. Mamarinate natin siya ng half an hour before natin siya barbecue. Okay. Yan na po ang ating chicken barbecue marinating now for 30 minutes. Yan na po. So now, ready for grill. Gagawa ko ng pangpahid sa aking barbecue. Ito yung aking pangpunas dun sa barbecue, patis. Okay, so tapos haluan ko siya ng, ito po yung pangpahid ko. Yung iba gamit yung oyster sauce o kaya barbecue sauce. Ito sa akin gawa kong sarili. Ketchup, mix ko siya sa patis. Yan. Ito ay
UFC ketchup, banana sauce, and then drink siya ng sukal, 1 tablespoon of sukal, I mean half tablespoon sugar. Ito yung aking pangpahit sa barbecue. Yun. Yan. Yan ang aking sauce pangpahid sa barbecue. Yan. Okay. Yung ating barbecue ay ready na para sa ating grill. Sa oven, lalagay ko na. Within 20 minutes. Sasalang ko na for 20 minutes. Okay, broil for 20 minutes. Yan. Start na siya. Papahiran na natin siya ng ating ginawang sauce. Yun ay atin ang baliktarin. Kabila naman ang pupunasan natin ng ating sauce. Kabila naman. Other side. Hintay ng ating mga customer sa ating barbecue. Dalawa pong customer. Hintay na. Okay, lapit na. After 25 minutes, ready na ang ating barbecue. Dito na yun. Yan. Ready na after 25 minutes. Ready for serve. Ang ating barbecue. After 25 minutes, ito na yun. Okay, that's it.